Uy, wag mong gawas pagid chicken, no? Init po yun. Ibut nga na mo sa ilalo mga chicken. Kaya sa buntag kay nagka naman itlog. Para di na sila magtiyot-tiyot diri sa kuan ba? Kabaubos. Ano na tulon na sila. Ibut nga na lalom. Tanggal-hangal ka na ay napatikliot ka man diha. Ay, badlongon gining manukan eh. Pulot na tag itlog mga chicken. Hindi ba kanikuha na itong tray mga chicken? Karon sa mga isa ran ka tray mga chicken.